Magandang araw po sa inyong lahat. Although dito sa Maynila, sa Pilipinas, gumagabi na po at napapaaga ang pagdilim ng kalangitan. Bare months na kasi, sabi nga nila, bisperas ng Christmas season. The eve before the Christmas season of September, November, December. 3 months ago, then we greeting each other Merry Christmas. Malungkot lang na some of our friends won't be with us this Christmas. Melo Acuña is one. I also hear, I hope it's not yet confirmed, si Rolly Cannon. I don't know, Kado, you know Rolly Cannon? No. Don't know him. You don't know him. He used to be a partner of mine in some broadcasts before. And the latest from some of our friends is Rene Santa Cruz, dating partner ko din sa radyo. Is looking for blood donations. I have not heard details of his condition. So, well, as I told my wife in the past few days, we are like going through the Second World War, which at my age I never went through. Hindi mo din naabutan yun. So, but this must have been what it felt like to some extent, much lesser extent, but to some extent, what they felt before. During the war, you stay at home, you hear people who get killed, and so on and so forth. We're really going through a crisis, but it seems the latest update ko dito sa mga balita, yung reproduction rate ba ng virus is going lower. I think checked it out kanina, 1.27 reproduction rate as of August 31 from the previous 1.47 as of August 24. 1 week lang, bumaba na po to 127. Hopefully, it will go to 1 to 1 and then negative or below 1 reproduction rate. Anyway, sa ating mga audience po na ngayon ay nagpo-monitor na kasama na po natin, we as usual for the period of this MECQ na hindi makalabas sa mga tao and studio po ng Golden Nation Network, walang operation. We're doing the Zoom taping of our Global Nation Network Opinion Ngayon program. So, mamaya po, yung ilang dalawang bahagi. The first part will be about the raging storm sa politika po natin. And siyempre, laging may chismis tayo galing kay Kaado. And yung mga obserbasyon ni Maestra Ana sa kanyang panonood na broadcast ni Presidente, dito na sabi niya, blow-by-blow account. Marinig natin sa kanya. And as part 2 of the opinion ngayon, taping natin ngayon will be about Afghanistan. After Afghanistan, China, Asia ties are stronger. Okay, and pati muna, Maestra Ana and Kaado. Good evening po sa ating mga taga-subaybay at sa ating mga kabansa. I hope nasa mabuti po kayong kalagayan. Good afternoon, good day po sa lahat naman ng ating mga kabansa na nasa iba't ibang panig ng mundo. Samahan niyo po kami sa 2 oras. Kasama na po ang aming taping para sa opinion ngayon sa Golden Nations Network. Maraming salamat. Kaado. Gaya ho ng dati, andito na naman kami para magbigay sa inyo ng mga pangunahing balita at paglalahad ng mga katotohanan laban sa mga fake news at paglalagay sa tamang perspektibo ng mga issues na bumabagabag sa ating bansa ngayon. Magandang gabi po sa inyo lahat. Okay, and let me check now. I'm just checking our bakit hindi in order itong aking messages Kajos. Sa part 1 muna tayo. Ito bang numbering ko? Yung numbering ko is according to the topics eh. Oh, yung original numbering ko.
Hindi, tama. Political storm. Okay. You're correct. Kasi akala ko Afghanistan muna. Okay, we'll count down to start our taping for the opinion ngayon ng Golden Nation Network. And the first part will be itong political storm raging. And the time now, before we start it, is 25 minutes. So 25 minutes for the first taping segment. Okay, and okay. I'll count down now. Count down 5 to 1. 5, 4, 3, 2, 1. Magandang araw po sa inyong lahat. Dito po tayo sa Golden Nation Network at tayo ay nasa ating programang Opinion ngayon with Maestra Ana and Maestro Ado Paglinawan. And, let us go through some of the latest developments dito sa politika po natin na lumalagam lang po talaga araw-araw po. Exciting developments sa mga debate ng mga politiko. Mudslinging kasama na po. Left hook, right hook, uppercut. And itong mga nakaraang araw, itong nakaraang linggo, puro batikos ang administrasyon at si Presidente Duterte galing kay Senator Lacson, Senator Cordon, at sino-sino pa, kay Lenny Robredo, and so on. Lang anong tawag sa boxing noon, no? Yung Rest back. Rest back. Well, okay, si Duterte at bumanat po, sabi dito sa mga balita, galing sa Manila Times, no? Duterte blasts Gordon, Lacson for showing off in Senate robes. August 31, the Manila Times. At nilagyan ko nga ang comment ko for Facebook, puro mga laway lang namang mga senador, kongresista, politiko, tiray na. At tumira nga si Presidente Duterte, sabi niya, tungkol kay Gordon, makikita mo si Gordon sa mga TV pag committee hearing. Maraming mga congressman pag roll call, pero dahan-dahang mawawala kasi si Gordon ang champion. Siya ang nanalo sa Ocadon. Champion, puro daldal. Kanya yung tanong, kanya yung sagot, at siya ang magsasabi kung mali ka o hindi. Tungkol naman kay Lacson, sabi ni Duterte, labasan lang naman. Di ilabas na natin ang lahat. Tanungin ko si Senator Lacson, are you honest? Answer me truthfully. Kapag nag-yes ka, sagutin kita next program, may ipakita ako. So, ayan po ang opening rounds ni Presidente Duterte. Si Harry Roque din naman, meron din mga sagot. No? Tungkol doon sa ASALN. Kung ASALN daw ni Presidente, Statement of Assets and Liabilities and Net Worth, na hindi daw nilalabas ng Presidente sa publiko. Ang sumagot po dito, at nagkomentaryo nga ako dito kasi nung nabasa ko po itong ulat o sagot ni Harry Roque, naintindihan ko na hindi pala pwedeng basta-basta ilabas kasi nandyan na sa ombudsman. Sabi ni Harry Roque, the stance of the Office of the President has been clear and consistent. We leave it to the Office of the Ombudsman, an independent constitutional body, to release to the public President Rodrigo Roa Duterte's statement of assets, liabilities, and net worth. The President has complied with his constitutional duty to submit or file his SALN, S-A-L-N. Interested parties may therefore wish to write a formal communication to the Office of the Ombudsman, which has copies of SALNs of all public officials, asking for a copy of the said document. Ngayon, tama, di ba? Bakit hindi kayo sumulat? Lacson, Gordon, o kung sino mang naghahanap, sino pa bang naghahanap? Robredo. Sumulat kayo sa ombudsman. Yun lang sinasabi ni Harry Roque. At hindi kayo tatanggihan ng ombudsman kung mahusay po ang dahilan po ninyo. At ngayon naman, si Bongo, Mr. Nice, na ating laging nababasa, puro nice things lang, puro positibo lang mga komentaryo at ang mga sagot puro mahinahon, mahinay nga, mahinhin nga, pwedeng sabihin ng iba.
parang takot. Ngayon po ay bumulta po kay Gordon. Dahil binati ko siya ni Gordon, dinuro-duro, sabi ni Bongo ngayon, Mr. President, doon sa Senate President ito address. Sobrang unfair na naman o sobrang unfair naman po na para lang sumikat ka, ikaw na ang nag-iimbestiga at nagtatanong, ikaw pa ang sasagot at huhusga. Tapos magagalit ka kapag hindi ayon sa gusto mo ang sagot. Tapos ngayon, nandadamay ka pa ng kapwa mo, Senador. Ito ang sagot ni Senator Bongo kay Dick Gordon, kay Senator Dick Gordon. Talagang lumalagablab, umaapoy po itong mga sa pagitan ng sagot. Pero may mga sorpresa din itong mga nakarang araw. Ito po galing sa sinasabing no press freedom daw na ABS-CBN, naglalabas pa rin sila ng mga ulat, so we're showing you. Anyway, ang headline po dito, Duterte says Amy Marcos wants to be his daughter Sarah's 2022 running mate. Ayan po ang mga developments po dito. So, ito po naman pinadala sa atin ng ating kasamang maestra Ana, ang mga campaign moves, mga sabi nga nila, papel ni Leni Robredo. Ito pong tungkol sa kanyang Naga Vaccine, Nagavax Express Project. Sabi din itong comment ni Sas Rogando sa Facebook, misleading daw ang dahilan. The misleading thing in this vaccine, sulat na naman ni Esra ito sa akin, paliwanag, of Leni Robredo is the fact that they are sourcing vaccines from the LGUs at imbis na LGU gumawa, inaagawan nila ng papel ang LGUs na partner nila. Kumbaga po, nakikisaw-saw, masabi lang na may ginagawa. Ang trapo politics nga naman, oy pa siya dahil Bisaya po si Maestra Ana. Maestra Ana, ikaw na magsimula ng ating mga diskusyon dito. Unahin ko yung last na nireport nyo kay Madam OVP Leni, no? Yun nga ang sinasabi, kung nabasa nyo yung post ni Sas Rogando, yun nga ang pinesyo. Kasi lagi nilang sinasabi, there is a vaccine express ni Leni Robredo, as if Leni has vaccines. Wala naman eh. What the OVP or Leni is doing is, nag-ipag-partner siya sa LGUs na sila ang mag-express ng vaccine. What the hell? I mean, do you really think the LGU doesn't have a plan how to do the vaccination? May mga plano sila iba-iba. Ang tanong, why do you have to, bakit ka pumapasok doon? And then yung mga publicity mo is parang ikaw ang nagba-vaccinate sa mga tao. When in fact, wala ka namang vaccine talaga na dala-dala. Alam niyo bakit? Kasi may nagtanong po sa kanya na isang netizen, Madam, saan ho ba tayo nakumuha ng vaccine? Sumagot siya, wala ho tayong vaccine. Tayo po ay nagipag-partner lang sa ating LGUs at sila po ang may vaccine. Tayo po ay nag-express lang. Ano lang yun waste of resources kasi ang LGU, may resources sila. They have their own plan of how to do it. And then you come in, and di kukunin mong vaccine, gagawa ka ng sarili mong express. Pero at the same time, doon pa rin sa LGU na yon. Ano yun? Doble yan waste of resources yan You're recreating what's already happening there. Medyo nakakatas. Then you make parang credit na, wow, ang kanilang mga supports, ang daming ginagawa ni Madam. Diyos ko, Lord. If you really don't think wisely, maluloko ka ng mga yan Mabuti na lang may mga netizen na tulad ni Sas na magaling mag-analyze kaibigan ko yan si Sas. On the other hand, doon naman ito lang, kay PRRD parang nasa boxing po tayo ngayon. Kapag ang Senado may hearing, sa kanila yung reign. Pagkatapos sila, nasa office ni President. Ang lang kasi doon, ang issue naman doon, ang hindi ko lang maintindihan, this is, ang sinasabi nila, hearing and aid of legislation. Ang tanong, ano ba talaga, anong i-legislate nila? Sa na to? Kasi in the very first place po, ang issue kasi dyan, it's a preliminary report ng COA. Pag sinabi mong preliminary, hindi pa siya buo. Kasi preliminary pa lang. Ang point ko doon, kung gusto nyo mag-investigate and you really are serious
about this, hintayin nyo matapos ang COA. Pag natapos yung COA, pag nakita nyo may ano dyan yan, diretso na kayo, and then you can actually file cases after kasi final report na po yun. Ibig sabihin, naayos na lahat, inano na ng COA ang makakulangan, hindi nasagot, ibig sabihin yun na yun. Pero this is a preliminary report. At saka hindi ko lang maintindihan, why highlight DOH when in fact almost the whole bureaucracy, even the OVP na flag, and even COA was flagged. Ano yung na-flag sa COA? Meron silang around 2 billion or million, mamaya. COA flags itself over 12 million cash advances. And why don't you investigate as well COA in the very first place? Kasi sila nga nagpa-flag, sila din dapat i-flag. Sino nag-investigate sa kanila? Yun yung tanong eh. So, ang ayaw ko lang po dito sa mga AW legislation, sayang yung pera ng taong bayan. Kasi alam niyo po, sa isang hearing, malaking gastos niyan. Hindi yan peso, 1 peso. It's a lot of money. So kung mag-AW legislation ka lang focus tayo dun sa mga issues na kailangan. Tulad ng pinopropose ngayon ni Congressman Mike Defensor. Imbestigahan ang mga fact-checker ng Facebook. Kasi lahat tayo affected din. Ang freedom of expression po natin ay nako-constrain dahil sa dami ng mga suspension, minsan crackdown, minsan nawawala yung account mo out of the blue sa mga community standard na hindi mo maintindihan. So yun yung mga may saysay na dapat nilang pagtuunan. Pero may nag-iingay ba? Asan ba si Gordon, si Lacson, si Hontiveros Pangilinan on this issue? Which affects every single Filipino. Kasi lahat tayo may Facebook eh. Yun yung punto ko. Huwag natin sayangin ang pera ng bayan sa mga hearing na hindi naman conclusive at hindi pa tapos ang investigation, ang mga reports, no? Yun lang po. Yeah. Well, I think it's very clear. This is one argument for the abolition of the Senate and going back to a unicameral system. Kanina natatawa si Kado. I wonder why. Kado, what were you reacting to? There are some very critical distinctions here. And I would like to define terms. No? Unang-una, this is an annual audit report. But the Duterte camp is calling this preliminary. Preliminary in the sense of prosecution. So ang rule of law po dito, due process, from the annual audit report, they are given a certain days to submit their compliance to the COA and bank. And then the COA and bank will recommend action after the COA and bank for prosecution. Kasi ang COA, walang prosecutory powers. No? Ngayon, dyan sila pinaiikot-ikot kayo ng ombudsman at saka DOJ. Hindi lang ngayon. Nagsimula na yung panahon pa ni Gloria Macapagal Arroyo. Sa tunay na buhay, and especially sa politika, you are only as good as your last best performance. No? Bare months na po mga kabansa before an election year. So the election season has started with just 30 days to the filing of candidacies. So showtime na. Now, bawal ang pikon sa parliamentary debates. Hindi pwede sa Senado ang pikon. Kaya yung mga pumasok dyan dahil sa kanilang mga padrino o smartmatic, those with arguments shoot the message, not the messenger. Pero yung walang argumento dyan, shoot the messenger. Ganyan lang mo yan. It's a political game. Now, Duterte, on the other hand, is preventing himself to be a lame duck before his term ends. So his best strategy is to confuse his detractors. Unang-una, kaya ganyan yung si Lacson at saka si Gordon, nakakita sila ng weakness dito sa mga transactions sa pandemic. Very crucial, hindi pwedeng i-antedate. Walang MOA between the DOH and the DBM sa isang malaking 67 million transfer. Does that mean that is the only issue against the DOH? Hindi. Ang dami pa. May siyam pa. At sa iba pang mga agencies, katulad nga na sinabi ni Kaana, marami rin. So, this is one thing that Duterte should be very careful about. Baka ito maging Waterloo niya. No? Just about this time, in 2015, ganito rin si
Si Aquino, very high and mighty, si Rojas, and all that stuff. But all of a sudden, nagkaroon ng problema as they approach May. But that is a long story, no? Now, his detractors have documented leading to possible suspicions of corruption. So, shoot their own faults. Ano bang ginawa ninyo nung panahon ninyo? Kaso hindi naman lahat dito liberal party. May mga tao dito na hindi involved sa nakaraang administrasyon, no? For instance, tinatanong nila, bakit daw yung Mahindra nung panahon ni Mar Rojas hindi na-prosecute, si Mar Rojas of the ALG? Because nobody recommended filing of a case, no? Pag wala namang nag-file ng case, wala namang magpo-protect na intereses ng bansa, only in the Philippines, no? Under Duterte, itong isang problema ni Presidente. I do not remember anything crucial, vital, during vital violations on the part of Aquino na pinatulan niya. Yan ang problema. Kaya mga tao ngayon nag-iisip, no? At ang nagiging tendency pa, and the President has threatened na hindi na siya magpapadala ng witnesses sa Senado kung ganyan din lang. Now, you remember who the President who did that? Gloria Macapagal Arroyo, the most corrupt president sa perception ng tao. Kaya ingat dito. Hindi kalaban ng COA. Now, Harry Roque is saying, humingi ka ng SALN sa ombudsman. Hello! The ombudsman is least to be sympathetic. Si Samuel Martires, appointed dyan ng presidente. Ang overall deputy ombudsman dyan, bata, abogado ni presidente sa Davao, si Warren Leung, si Anderson Go. Law has already been eyed for deputy ombudsman for Mindanao, yung white na appoint na sa Davao. At ito si Christopher Lao, nag-resign sa DBM para ilipat sa ombudsman na udlot. Yan ang problema. Okay, if I may now come in, we have 19 seconds to go. Kokomentaryohan ko lang, no, itong mga narinig ko. Unang-una, isn't all administration the same? They appoint their people. Precisely. There are cases that are not given attention because they are preparing for the next election. And the post-election, naghahanda sila. May pondo para sa labanan sa abogado. Yun din ang ginawa ni Gloria Macapagal Arroyo. Kinulong naman siya ni Noynoy. Ilang taon siya po naglaban ng kaso niya. Pagdating sa 26 elections, bumuhos din siya ng pondo. Saan magagaling yung pondo? Kundi din sa term niya. Ano? And which was particularly long yung panahon ni Gloria Macapagal Arroyo. And ganyan din naman sila Noynoy Aquino. Pero mas masahol po. Ano? Dahil unang-una, of course, dahil sa Aquino supremacy in history and in politics, walang talagang mabigat na kandidato laban sa Aquino candidates noon. Ang problema nila, sila ang nag-away. Poe versus Rojas, nahati ang boto. But it doesn't say anything about their moral and ethical standing. It's probably worse because there are so many issues unresolved sa administrasyon na yun, from the Yolanda funds to so many other things. So I would say, and I just answered somebody on Viber on this matter, si Tony Lopez daw, nagre-report nga nitong mga corruption ng Duterte administration. Sabi ko, sa akin ang mahalaga is the policy direction. Tama ang policy direction ni Duterte, and I'm happy with that. What they have to do politically to survive, to thrive, to fight back, and to win again, and so on and so forth. And that is part of what they say there is no love, in love and war. How does that say? It's fair. All is fair in love and war. And politics is war without gunfight, no? Pero sometimes may gunfight din yan. So I would focus my criticism on the system, the electoral system itself. Anyway, so we have 6 minutes. Ano pang... ako may comment ako. Ako naiintindihan ko si Digong eh. Kung ikaw ang nasa sitwasyon din niya eh. At given this is not normal times eh.
This is actually a time na meron kang COVID eh. At saka para tayong nasa Second World War na hindi ka makagalaw eh. Everything's so limited. And if you're in that position na ang hirap-hirap nangyayari, tapos ganito ka-rabid ang mga critics mo na hindi makahintay, magagalit ka talaga. Ang tawag nito, knowing Digong as a person, no? Ang personality niya, ganun talaga siya. Ang hindi ko lang gusto sa hearing na nangyayari is they don't respect the resource speakers. Bakit? Kasi nanonood ako ng hearing eh. Sinusubay ko yun from top to bottom eh. From start to... Hindi maka-answer ng matino ang resource speakers kasi hindi pa nga natatapos yung sentence. Pumapasok na yung mga senador, question na ng question. Paano yun? Ano yan? Ano siya eh, they put it in something like a trial na nasa korte. No, hindi ganon. Kasi supposed to be a resource speaker. Hayaan mo mag-explain. And then based on the explanation, doon ka mag-follow-up question. Yun ang siguro ang nirereklamo ni Digong na sinasabi niya, kapag di nyo kayang irespeto ang resource speakers nyo na mga tao ko, then I will not allow them to go there anymore. But hindi niya sinabi na hindi niya i-allow. That's, I think, the difference there. Another thing po, presumption of innocence and due process. And this is trial publicity. Malinaw yan eh. I mean, come on, if you really want to get to the bottom of everything, you should have to go through the process na magpe-question ka to really know information and not to destroy the other person right away in public. Well, that's the way you should do it eh. So, ang nakikita ko rin dito, yung character ng media natin, a part of the Precisely. Gusto nila yung walang hiyaan para yes. May headline nila. So, ganyan din ang talent ni Digong. Ano? Yes. Minawalang hiya din niya. Ginagawa niyang katawa-tawa. Let's go back to Kaado. Kaado, any updates sa mga grapevine sa politika? Kay Pacquiao, for example, and the others? Well, ang akin dito, si Pacquiao may sariling problema dahil may problema siya kay Coco Pimentel at saka kay Ron Monsayak. Lahat ng statements na lumalabas sa publiko, kay Ron Monsayak nang gagaling, bobo naman yan. Pinag-aaralan ni Pacquiao kung tatanggalin na niya yung mga yan o ano bang klaseng agreement meron siya dyan. But he is now, in-exclude lang niyang possibilities running for vice president. He's really running for president. Ngayon, ang problema dito sa nangyayari kay Digong, ang problema dito, dumating yung sunog sa Malacanang dahil sa recalcitrant ni Duque ayaw pa mag-resign at ayaw pa niyang alisin. Kaya yung sunog nakarating sa Malacanang. Ito ba sunog na nakarating sa Malacanang, maapektuhan ang mga Bongbong, si Bongbong Marcos at si Jaime Marcos. Abangan ang susunod na kabanata. Yan ang problema. Pag yan, umabot dyan, magkakaroon ng change in equation sa politika. Dahil balita ko, desidido na rin, si Dumagoso. So, this will be a four-way fight. Any Duterte, any Marcos, Pacquiao, and Dumagoso. Problema na lang kung sino sa mga Duterte at sino sa mga Marcos at tatakbo talaga. Okay, well, ang reaction ko dyan, in any political contest here in the Philippines, if the administration is united and the opposition is divided, the chances are lamang na ang administration, and given the popularity surveys or ratings, assuming they are valid, mukhang so far it is still the Duterte plus the Marcos formula that is where I would put my bets on. But of course, we still have so many months to go. So let's get back to Maestra Ana. It's now we have 1 minute and a half to go. Mayroon pong nabasa ako na parang si Manny Pacquiao would be running for president na independent. Wala yan. Fake news yan. Fake news. Yun ang nababalita ko na nabasa ko. Wala naman tumakbo siyang independent, talo na siya. Sino na ba ang partido niya? PDP laban? Labor, may partido sasalo sa kanya, yung bagong namumuong Labor Party of the Philippines, which is the party of the workers and the peasants.
Nabasa ko rin po yan. Well, Mayroong ganun that part Labour po. Party has been running since time immemorial, and none Well, of them. ngayon lang sila nagkaroon ng matinong leadership outside yung kamag-anak ng general sa Batangas na namulitika lang dyan at naghanap buhay. Binibenta lang yung mga certificate of... oh, by the way, nalaman ko kung bakit ang grupo ni Kusi ay galit na galit sa grupo ni Coco Pimentel. 20 seconds to go. Ito pala si Coco Pimentel at ito si Ron Monsayak nagbenta ng mga Certificate of National Acceptance, yung para Certificate of Candidacy sa mga senadores noong 2019 elections. Ginawang pera-pera. Kaya pala ito mga bagong PDP laban, kinukuha yung liderato led by Kusi, kinukuha yung liderato from this mga pera-pera PDP laban. Okay, we have no more time. Thank you very much, Maestro Ado and Maestro Ana. And we'll go to the international issues after this break. Okay, so while Kajos will be preparing for our second segment, which is going to be entitled After Afghanistan, China and Asia ties are stronger. Okay, so I'll count down 5, 4, 3, 2, 1. Welcome back dito po sa ating segment ng ating September 2 na edisyon, no? September 3 na edisyon po ng ating opinion ngayon dito sa Golden Nation Network. And our subject in this second segment is entitled After Afghanistan, China and Asia ties are stronger. Is this valid? We will be discussing that and analyzing that. Ito po ang unang image po natin, news natin is from CNN Politics. That is CNN International. The last US military planes have left Afghanistan, marking the end of the United States' longest war. No, and yung huling general, ang image po ng huling general, sumampa sa C-130 or whatever huge plane that is all over the American media. The last American general. However, there are about 100 to 200 Americans still on the ground for various reasons, and that is the controversy now in the States. Sabi kasi ni Biden, the US will not leave Afghanistan until the last American is out. Well, he is not willing to risk the deadline the Taliban set of August, end of August. And so he has officially declared that the US has left Afghanistan. Meanwhile, ano bang mga ibang balita dito sa let me see. Okay, dito sa next image natin. Anong mga nasa isip ng Taliban? Well, I think this is very significant. The next item, this comes from the South China Morning Post, Hong Kong-based newspaper, which is basically British. No? China, our great neighbor, sabi ng Taliban, will help Afghanistan forge peace. Taliban spokesman Suhail Shaheen tells This Week in Asia that China can play a constructive and positive role in reconstruction and economic development. He says the group will honor its pledge not to give terrorists a safe haven and claims that there are no issues in women having access to education or work. So umaasa po talaga sa China ngayon ang Afghanistan normalization and reconstruction. In fact, that is the opinion of course also in China. Mula sa Global Times po itong opinion piece from Wan Chong. If the Taliban seek to build Afghanistan, the Belt and Road Initiative, BRI, may be the key. The Taliban aims to build Afghanistan as it has repeatedly signaled. Joining the BRI, or Belt and Road Initiative, could be one of the most effective pathways to achieving this goal. With the BRI's focus on massive infrastructure projects in less developed countries,
and regions like Afghanistan, there is simply no better alternative for Afghanistan to improve its infrastructure, foster local industries, and join regional and global development. And going back to the past week of visits from visit to the region by U.S. Vice President Kamala Harris in lieu of President Biden, let us recall the warning from Singapore Prime Minister Lee Hsien Loong, and this is brought to us by Yahoo News, dated August 3. So this is a bit far back. Singapore Prime Minister warns U.S. against hardline towards China. I don't know whether Americans realize what a formidable adversary they would be taking on if they decide that China is an enemy. In this situation, I would say to both, think carefully before you fast forward. It's very dangerous, according to Lee Hsien Loong. It's very dangerous. And of course, one of the touted allies of the US today is Vietnam, which Vietnam denies. And just before the visit of Kamala Harris to Vietnam, this tour, this is the report. Vietnam says it will not side against China as US's Kamala Harris visits. Prime Minister Pham Minh Chinh reassures Chinese envoy before he meets US Vice President during her Asian tour. But Pham says negotiations for a code of conduct on the disputed South China Sea should be stepped up via the ASEAN bloc. And so, meanwhile, again, a very vital development region, which is not much reported and discussed, is this one from the Economic Times of India. SCO is the Shanghai Cooperation Organization, which is organized by China and Russia, led by China and Russia. SCO assures to build peaceful and prosperous Afghanistan. The SCO member states reaffirmed their commitment to help Afghanistan build a peaceful, stable, and prosperous country free from terrorism, warfare, and drugs, the statement said. The SCO member nations expressed their readiness both to take part in international efforts towards Afghanistan's stabilization and development, with the United Nations playing the central coordinating role, the statement said. So these are the significant news developments in our region. And for me, this all adds up to greater stability in Asia and stronger ties of Asian countries. It also puts the so-called Quad of the United States, the allies that it's touting as its counter organization or counter alliance to China. And it puts into doubt the effectivity of this Quad alliance. So let me ask Maestra Ana, who has worked in the region, in various countries in the region, what she thinks of this developing situation. Doon po I will start with yung sa issue yung visit po ng US dignitaries like Defense Secretary Austin and also Kamala Harris, Vice President ng US. I think the visit was not that successful because I've read several articles and even the strategic policy ng US vis-a-vis the Asia Pacific region or the Indo-Pacific. I mean, the strategy really is to parang kabigin ulit to their side, bawiin, or even to ask actually for other countries, especially in the Indo-Pacific, including the ASEAN region, na they will parang side with the US vis-a-vis China. But that is not anymore the case. Kasi nga, I think ASEAN countries especially, they know already what position they would take. And I think it's much more having an equidistance meaning nasa gitna, equidistant sila with the two superpowers, which is China and the US. So ibig sabihin, they will deal with China
probably in terms of economic, because that's the economic powerhouse at the moment, but they would not neglect, or they will not turn their heads away from the US. They will also deal, with the US in terms of bilateral relations, because that's actually how you need to do as a country, no? And the leaders understand that. So I think that's much more the case. But failure in a sense na yung kabigin sila sa side ng isa lang side, I don't think so. Because why? It's also already pronounced, no, by even by the president himself here in the Philippines. Sabi nga niya, when you talk about geopolitics, we will stay neutral. Sabi, nasa gitna kami. We will not side with anyone. The same with Vietnam leaders. They are very, very, very clear with that policy. And I think even Singaporeans, no, knows that. And of course, the rest of Southeast Asia, like Cambodia, very obvious. Cambodia actually is much more leaning with China. Myanmar, it's very much dependent on China's, in terms of China's health. Right now nga, even vaccine, no? Ang China ang nandyan. So, malinaw yan. Pero ang very strategic kasi ng mga countries for US is Singapore, Vietnam, and the Philippines. But these three countries, I think, they would have an equidistant. So, that's much more the geopolitics in ASEAN. But, of course, you cannot say na si US, the US will stop. No, of course it will try its best to succeed in trying to persuade these countries to be on their side vis-a-vis China by using again the rhetoric of in the free Indo-Pacific region, following yung UNCLOS vis-a-vis the issue of the South China Sea, when in fact hindi naman sila signatory ng UNCLOS. And they're not part of the region. I think the people who will be able to solve, who has the capacity to solve problems in Southeast Asia are Southeast Asians. No? And of course, Asia in a bigger perspective. Pagdating naman po sa issue ng Afghanistan, ang issue po ng Afghanistan, I think right now wala na yung US. I think the most appropriate, this is just my way, this is my thinking, no? The most positive, I think, or constructive way of dealing with Afghanistan right now is to have that's what you call constructive engagement. Hindi mo sila pwedeng i-isolate and then i-deprive or di kaya i-condemn dahil Taliban na doon. I think it's good for countries in the world, especially Asian countries, kasi nasa Asia ng Afghanistan, Middle East yan, to engage with with the Taliban, kasi sila yung nandun, sila yung reigning government at the moment, constructively. Now help them how to recalibrate their situation, how to solve their problems, not necessarily imposing, but much more cooperation. I think it's much more talking, discussion, diplomacy. I think is the best way to go. Hindi yung tipong i-impose mo kasi it did not work before. So it will not work anymore. So kailangan siguro yan, diplomacy. And I think it would be good for them if they will be part of the Belt and Road Initiative. Kasi ang Belt and Road, dalawa yan eh. You have the economic side and you also have the cultural and even kasi ang Belt and Road, ang maganda sa Belt and Road, if you're part of it, you will follow certain conditions and certain protocols and policies which will be guiding you kung paano mo aayusin yung bansa mo rin at ekonomiya mo. So mayroong guiding principle kasi ang BRI. So maganda sana kung makasali sila. But I think hopefully I think China is very open-minded about Afghanistan and the Taliban. And I think Russia is the same. But of course the Western countries, especially Western Europe and America, is a little bit more skeptical pa. But we'll see. We'll see. Well, I think our mention of the SCO is important kasi ang ating public, ang ating audience is familiar with NATO, North Atlantic Treaty Organization. I think now we will see more of the Shanghai Cooperation Organization, this name come up in discussions as it becomes more and more significant in the developments in our region. Ang tanong ko kay Ka-Ado is this, I think the Americans, unless they are very dense, they cannot see anything in a realistic light anymore. But the Americans know that they are losing in Asia and they are falling far, far away from the influence that they used to have in the region. And I think my assessment of these moves from Kamala Harris and Austin, Defense Secretary Austin of the US, are catch-up attempts that, are not gaining ground.
At the same time, I think they have to do this because they also have to continue appealing to their domestic audience. You have been in America for quite a number of years, and the domestic politics, I think, trumps the international politics of the American politicians. What do you think, Kado? Well, you took it out of my lips there. Wala namang choice na si Biden. Nag-damage control na lang siya from a transition from a racist Republican president trying to condition the minds of the people na siya na ang presidente, hindi na itong Republican na si ano. At ang akala kasi ng karamihan doon, especially with their attitude dyan sa Wuhan lab, no? Ay Republican pa rin ang dominated. But that is not true anymore. I think this president realizes, and that's why he was recklessly in a hurry to get out of Afghanistan, because he wants to do already internal economic development. Ang mga Democrats po ay development-oriented, whereas the Republicans are foreign affairs-oriented. So I think it is very clear already in the minds of the strategists behind him that it's definitely a tripolar regional power situation. Wala na siya magagawa dyan. Tingnan natin dito sa Afghanistan. Ang Afghanistan ba meron pang pag-asa sa Estados Unidos? Wala na. The US already seized Afghanistan's US assets and is in discussion to impose sanctions. Ganyan kawalang hiya yung mga Amerikano na yan. The World Bank has also halted funding for projects in Afghanistan after the Taliban seized control of the country, a move that came just after the IMF suspended payments to Afghanistan. Ang problema ng Afghanistan, napakalaki mga kabansa. Dahil 75% ng kanyang government spending in recent years, especially last year, 75% is on aid, no? Heavily reliant on aid. At in what condition is the United States leaving Afghanistan? Sus Maria Josep, mga kabansa. Pinabayaan for the past under 20 years ang economic progress ng Afghanistan, and agriculture is largely abandoned. Kaya nga China na lang ang pag-asa nila. Dahil China was able to feed 1.4 billion people and take out 800 million people out of poverty in record time. So saan magkakaroon dito? First and foremost, hunger situation, no? Food is the priority. China can respond. Number two, road construction. Meron na pong SANI group, no? SANI group, ang nagsabi kay sinabi ito ni Taliban spokesman Suhail Shaheen na willing to invest sila dyan. Pangalawa, power shortages, no? Grabe po. Power China, which is active in Pakistan, is looking at hydroelectric and thermal power development. 35% lang po ng Afghanistan ang mayroong elektrisidad at 70% noon is reliant on power that is imported. Can you imagine how decrepit the situation of Afghanistan is? Sos Maria Josep, kaya sino sa mga countries ngayon ang makakatulong sa kanya first and foremost? China is the only one. At yung kanyang road construction is very important because the BRI is busy on the Peshawar to Karachi motorway project, no? Which is under the China-Pakistan Economic Corridor. Pwede hong dumugtong doon ang Afghanistan, pababa sa kanila. At makinabang din ang Afghanistan kung magno-normalize na siya dyan sa China-Maldives Friendship Bridge, which will open up better access sa kanya even within the Muslim community it is working with. And China is the only one who's already connected there. So yan po mga kabansa, mabuti na lang andyan ang China. Kung hindi, kawawang-kawawa ang mga Afghanistan, whether Taliban or whatever,
na iniwan ng Amerikano nakanganga. Thank you very much. Well, yung problema ng Amerika din, bago nakaalis yung huling general nila, itong nakaraang araw, nabombahan nga yung Kabul Airport at may 13 US servicemen ang napatay. Now over 100, maybe almost 150 civilian Afghans, no, that have been killed in that. In their retaliatory strike ng Amerika, laban daw sa ISIS-K, yung nag-amin na silang nagbomba doon sa airport, isang pamilyang Afghans ang napatay, including 3 bata. So they are really living a very, very bitter legacy, even in the last few hours, last few days. No? But what is China and Afghanistan and Asia looking forward to? In Afghanistan, well, there is 1 trillion of minerals in Afghanistan that is very, very crucial for modern technology. Itong mga cobalt, bauxite, mercury, uranium, chromium, copper, lithium, rare earth elements, and so on. So, meron nga akong, di ba, Kaado, I just submitted and it's been published in Sovereign PH yung recent article for my latest article on this Afghanistan history. And I reported there that the Americans in their $2.3 to $2.6 trillion expenditure over the past 20 years could have given that amount directly to the Afghan people, and that would have amounted to $50,000 per Afghan individual. 50,000 to 2.5 milyon. Isipin mo kung yun ay binigay direkta sa mga Afghan na taong bayan, kung tulad sa Pilipinas, makatanggap ang bawat pamilya, bawat Pilipino ng 2.5 million na maiipon, maipupuhunan, how much more would the Afghan people be benefited if they used it in that positive way, directly to help? No, the Americans were enriching their own oligarchs, defense industries, and so on. And so in that article of mine, I said, peace is a better racket than war. Kasi si General Samuel Medley, what's his first full name again? General Smedley, First World War American general, wrote a book entitled War is a Racket. War is a racket. Well, actually, war is a bad racket. Doesn't really earn anyone except very few. Ang pinakamahusay na racket ay kapayapaan. Peace is the better racket, the way China is doing it. Belt and Road Initiative, building up power industries, infrastructure, and so on, and enriching the nation. Anyway, let's go back to Maestra Ana before we go back and end with Kaado again. Anything to add, Maestra Ana? Opo. Ang ano ko lang kasi, ang Belt and Road Initiative, which is actually tayo, nagsisynchronize yung ating Build program with the Belt and Road Initiative. Very effective po siya kasi hindi lang siya economic, hindi lang cultural. Kasi cultural din po, ang mga nabasa kong reports, may mga ano po sila eh. They, like countries or members of the BRI, they have some kind of gatherings and exchanges of cultural, may mga presentations din na nangyayari and all that. And another thing is when you talk about peace, actually para siyang deterrent siya deterrent siya in na preventive for countries not to go to war, no, yung mga members. Kasi kapag nag-away-away sila, they also would lose kasi they're all part of the same, or they're in the same boat. So parang siya, double purpose po siya. Very, very, actually nga ako medyo impressive po yung concept ng BRI. Kaya nga, at hindi lang kasi dalawa yan eh. May Silk Road ka, at saka may sea lane, at saka may yung land-based na BRI na tinatawag. And everyone benefits, no? Though China is much more the capital outlay would come mainly from China, but everyone benefits. Kasi siya eh, talagang interconnected, at saka lahat kayo involved. So kung nag-i-income yung isang country, nag-i-income ka rin. So parang ganun, no? Ang ganda ng concept. Kaya lang, there are countries, the US is trying to counter that, and meron silang tinatawag na build back something. Better. Build back better. Build back better.
Pero ang tanong kasi dyan, do you have the finances to actually counter the Belt and Road Initiative? Kasi Belt and Road has been there for a long time. And doon sa mga researches ko po na nababasa, para ang tagal muna nilang kinonceptualize at pinag-isipan yung Belt and Road Initiative before they even implemented it, and they asked other countries to get involved. So may planning ho talaga. Hindi siya pwedeng bara-bara. So yun po yung amazing doon. Okay, Kaado, last 30 seconds. If you may do the honors of closing this segment. In the long run, China will also reap the benefits of its own goodwill. Kasi may Muslim population po ang China. At saka ang Russia rin, pag tumulong, hindi na sila mamumroblema. They will put the Taliban in Afghanistan behind them instead of in front of them. Yan po ang napakaganda sa peace. Dahil mas marami at mas mahaba ang malawak ang mararating ng sambayanan ng bawat nasyon sa pakikipagkooperasyon sa bawat isa. Ang gera, patayan lang yan. Saka wasakan ng mga infrastruktura, productive enterprises. Well, we've run out of time. It was a very enlightening discussion. Maraming salamat po. You have been watching Global Golden Nation Network sa Opinion Ngayon every Friday. See you again next week. Okay, cut na po tayo doon. Balik po tayo sa ating Power Things with our friends. And malapit na po nating simulan din yung ating second part ng Early Birds in the coming weeks. Kasi nag-order na ako nung nasal spray Ana. And meron ka na ba, Ana, ng virgin coconut oil nasal spray? Meron pa po, konti na lang. Dapat bawat isa sa inyo sa pamilya meron. Ako lang po meron. Okay, bibigyan kita si Kaado. Kasi yan na lang ang huling kulang na nakita ko, na yung nasal spray, which we also discussed in one of our programs before, ang kailangan kahit na bakunado na. Kasi what we have learned the past month, 2 months, yung mga nabakunahan ay nagiging very effective carriers at spreaders. Kasi nabakunahan na sila, hindi sila nagkakasakit kahit na nakasagap sila ng mga virus. Pero ano nangyayari? Sila ay nagdadala sa ilong nila, sa nasal passages, sa paghinga nila, ng higop at hinga ng ere, lumalabas yung sila ang nagkakalat sa ibang mga hindi bakunado o sa ibang mga bakunado rin. Kung bakunado, okay, medyo may proteksyon. Yung hindi bakunado, yun naman ang magiging oven o kumbaga pugon sa paggawa ng mutation ng bagong variant. Ngayon may mu variant. From the Delta variant, mu, and so on. So sa Israel, sa isang ulat po natin, sabi natin na meron silang nitric oxide spray. Yun nakakapatay daw ng mga virus. Actually, nakakababa din ng blood pressure yung nitric oxide. And we produce it naturally in our nasal passages as we breathe. In fact, one of the ways to produce nitric oxide in your nasal and your nasopharynx and yung paghinga mo ay yung ginagawa ng mga Buddhist na yung humming. Nagpo-produce ng nitric oxide yan. You can research it on the internet. You can watch it on YouTube. Marami nang nag-advocate po niyan, which I do also regularly. But kung kulang pa yon yung spray. Pero meron tayong virgin coconut oil spray. So para doon sa mga bakunado na ayaw o gustong masiguro natin na hindi tayo magdadala sa iba ng virus na yon, mag-regular spray at dagdag na protection sa sarili, which I do every day before I go out, nag-i-spray ako. Pagdating ko sa supermarket, bago ako lumabas ng kotse, i-spray ako. So, ano ba yung Mentong? Purong BCO lang? Yeah, purong BCO. May counting menthol para medyo masarap, Oo. Wala ka pa ba? Wala pa. Nagme-meeting tayo, kailangan bigyan kita. Okay. Let's go to the kailangan first. ko ngayon, Mentong, yung lingua capsule. Lingua, sige, meron pa tayo siguro.
Si Madam Lee din nagsabi if need daw ng lingwa. Lingwa, okay. Lingwa. Si Madam Lee na dati o dating nandito na? Madam Lily Lee, yung sa FFCCI. Okay, si Lily Lin. Oo, sabi niya if may needed daw sa friends natin. Nga pa, tama nga. Kada, why do you need it? For your daughter-in-law? Hindi, pati pala yung mga pamilya nila sa Binyang na-COVID. Okay. Okay. Sige. So, sabihin mo na lang kung ilan at source tayo. Okay. So, bumabati tayo dito. Marami po tayong babatiin. Si Son Juan, hello, good morning daw. So, he's in the other side of the world. Tasio Del Mar, one of the earliest. Pablo Javellana, our regulars. Matindo Turano, John Ver Madlinian, Blinker Blue. Magandang gabi naman siya. So he is on our side of the world. Lawrence Halpin, bumabati pati sa mga viewers po natin. Arnel Batang, Pablo Javellana na. Okay, let me move on to some others here. Ferdinand, Persinians, Nabobo. Sino Persinians, Nabobo? Anyway, Lito Trias, Gerald Melgazo. Okay, and sabi niya, maayong gabi, Mentong, Kaana, Kaado. Matindi na ang kulo ngayon sa politika. Imagine, dating kaalyado noon, nag-away na ngayon dahil sa isang pwesto. Tama ba yun? And si Ayumi, Astro Ayumi is with us. Kulas, Hero. Si Gordon at Lacson, parehong pro-American agent. LC Xiao, nandito. Lenny Lugaw equals Queen of Vapid Virtue Signaling. Okay, and then Niel, Eva Byron, watching from Australia with love. Ingat kayo dyan sa Pinas, sir at mga ma'am, DDS, Aussies, solid. Freddy DDS solid yan. Freddy Villanueva is with us. Maribel. And let me do them. Annabel Mosqueda. And si how do you pronounce this? Decara Araceli Moser. DDS daw. Sabi niya, I and DDS kahit tumambling ang lahat ng oposisyon. Wala silang silbi. Duterte pa rin kami. And nagpapasalamat tayo sa kanyang donasyon ng 10. This is CHF. This is, Swiss franc ba to? Swiss franc. Okay, Swiss franc. That's equivalent to 546 pesos. Alam po ninyo, yung naiipon po yung mga donasyon ninyo, saan ba yung nakaipon? Sa Facebook ba Joshua, O sa PayPal? Sa YouTube nakaipon. Kasi hindi pala mawi-withdraw yan pag hindi pa umaabot ng 5,000 pesos. So anyway, nag-aasikaso niyo si Kajos. Pag umabot na ng 5,000, iyaan niyo po natin. At yun po gagamitin natin sa tulong sa mga ibang less fortunate than we are. Nandito po si Eduardo Policarpio and Johnny Ferreras, Ben Cruz. Maraming message dito si Ben Cruz. 1, 2, 3, 4, 5. Baka na manapindot niya na paulit-ulit ng message. Okay, dito naman sa kabila, of course, marami po tayong mga parokyano dito. Freddy Oredina, Juliet Camaro, Dante Sumaong, Alexandro Guerrero, Carlo Iway, Jolito Angeles, and Antonio Carlos is with us. Okay, and Florence Eknerol, ang isang fan po ni Maestra Ana. Idagdag niyo pa si Pia Ranyada, lagi niyang hinahanap ni Pangulo. Magandang gabi po. Okay, and Zyron Mopera Wattendorf. Correct. Okay, sabi ni Zyron. Ziaron, tama ba? Am I pronouncing it correctly?
Okay, Giaron Mopera Wetendorf. Buchi Perlado is with us. And let me see, who else? Sami Malunes, are you still in Quezon? Sami. Ano? And bumabati kay Kaado din. Of course, kay Kaana. And yun. James Moreno, of course. And Rashita Briones Dolores, good evening. Mentong Kaado. And hinabol niya, good morning, Maestra Ana. See what else do we have here? Si Freddy, ang Auredina, ang daming messages. Ronnie Bona Cruz, good evening. Comment. Okay, so unang news item po natin galing sa Manila Bulletin itong September at Oktubre, mga vaccines na darating po ay ang sumusunod. 12 million doses sa September ang Sinovac at sa Oktubre 10 million doses. Ang Pfizer po ay 5 million sa September at Oktubre po 10 million. Moderna 2 million itong September, Oktubre 3 million. AstraZeneca 1 million September, 1 million October. Sputnik 1 million September, 1 million October. And donations na walang pangalan po, hindi na nakalagay ang pangalan, 1 million doses, 1.5 million sa October, yung isa sa September, 1 million. Ang COVAX galing sa WHO or sa UN, 3 million doses sa September na donasyon, 3 million doses sa October na donasyon. Yan po yung total. So nagtatrabaho po ang international agencies at mga kaugnay nating mga bansa, lalo-lalo na ang China. This second item, of course, is going to be very controversial. Maybe we'll get reactions from Ana and Ado also. Itong Philippine News Agency nagkulat po. August 30, 2 days ago lang, church members challenges UCCP officials to denounce MPA. Ano yung UCPP? United Church of Christ of the Philippines. This is a Protestant ba? Am I correct? I'm not very... Yes. It is Protestant, no? Church na maraming kaugnayan sa mga grupo sa kaliwa, the so-called progressives, mga militante and so on, whom I know of many individuals in this UCCP. And so nagiging lumilitaw na itong mga issues na to. And in fact, sa Palawan News po, mga nakaraang taon, lumabas din itong mga balitang ito. Church leaders, NGO workers named as NPA supporters. We'll discuss that after this other news items that we will. Ito naman, importante rin, August 27, sa Philippine News Agency, lumabas po itong ulat, Esperon denies, sinungalingan, is that the right word for it? Ang harassment reports on Philippine fisher folks in the West Philippine Sea. Binerify po nila Defense or National Security Advisor Esperon. Itong mga ulat na lumalabas sa diary na naman ng mga NGOs sa kaliwa, ng mga fisher folk siguro tulad ng Pamalakaya na wala namang ginawa kundi lumawas lang sa dyaryo. Sabi ni Esperon, upon verification, the reports are mostly concocted. Gawa-gawa lang mga reports na yan. We have the fisher folk who can speak for themselves. They were reported to have been harassed, but in 1 or 2 instances, we went down to that and we found out they were not real. So may mga ulat na mga harassment. Pumunta sila mismo para tingnan at wala naman daw, sabi ni Esperon. It's another group saying that they were harassed, said Esperon, who is also chair of the National Task Force for the West Philippine Sea. So sabi ko nga sa comment ko dito dahil ipopost ko bukas sa Facebook, Amboy and US-funded leftist anti-Duterte and anti-China disinformation debunked again. Okay, so yung tatlo muna before we go on to the next one, which is about the Pogo industry, na tatawin ko kayo mamaya. Kailangan ba maibalik ang Pogo?
kasi maraming nagsialisa na po punta sa ibang mga bansa dito sa ASEAN. Anyway, let's go back. So vaccine deliveries are coming in waves, and so baka mapalapit na po ang ating herd resistance or immunity. And the UCCP linked to the communists, and this fake news na naman tungkol sa West Philippines. Who wants to start? Si Kaana muna kasi si Kaado is I go out ata si Maestra Ana. Opo, doon po sa vaccine, actually, para lang din ma-reiterate, no, ngayon po, kahapon po, actually, dumating po yung 3 million doses ng Sinovac vaccine dito sa Pilipinas. That's part of the 10 million, I think, for this month, no? As based doon sa report nga po ni Secretary Galvez, it's actually China who's very consistent and very up-to-date sa kanilang mga commitment when you talk about vaccine delivery. Hindi po sila na-relate. In fact po, ang nangyayari is na-advance or pinakiusapan ho ata sila to increase pa yung ating allocations from Sinovac and yung Sinopharm din na naibigay nilang 1 million. So, makikita po natin yung consistency ng tinatawag na cooperation when you talk about COVID response sa part po ng China. Though, wag din natin naman kalimutan na there are also other countries who are trying to help us donate. Kaya lang, ang pagtinignan nyo po yung consistency talaga vis-a-vis other countries like the US, makikita mo yung consistency talaga ng China, which is very good. Pero talaga naman pong gano'n ang China from the start. Consistent sila. Kapag sinabi nila, ito yun. Even the way I work with some friends, Chinese friends, gano'n talaga. Maasahan talaga, maasahan sila. I have personal experience working with Chinese people not necessarily in business, but in academic, like research and all that. When you talk about ano gagawin, ano yung plano, they stick to it and they will follow through. Unlike yung iba na, mamaya, postpone, ganito, daming changes. Makikita mo yung kanilang character, nakikita din yan sa bigger picture when you talk about state-to-state relations. So yun yung ano ko dun. Ako actually, yun yung mga insights ko. Personally, sa pakikipagtrabaho, no? If I may say, may integrity. Kasi kung anong sinabi nila, gagawin nila. And that reflects on not only on their character but their system. Yung system nila. Sumusunod ang mga tao. Pag may commitment, gagawin nila. Kasi yung halimbawa sa gobyerno, yung utos dadaan sa maraming channels, no? Kung may isang maputol, bitin na. Hindi, itong lahat talaga, inaayos nila, disiplinado talaga at magdi-deliver on time as they promised. So, ganun po talaga. Ganun yung ano nila, patag nito. They understand the impact kapag nagkaroon ng problema dun sa isang part ng chain. That it will have negative impact not only sa kanila but to the partners. So ganun. On the other hand po, mayroon na po pala tayong 32 million doses na na-distribute na ituro country-wise. So ibig sabihin all throughout the country. Tapos ang ating pong rate of vaccination sa awa ng Diyos po 435,150 vaccine doses na na-administer po every day. So maganda-ganda naman po at sana nga po by December or November even that we can achieve sa mga big cities of the Philippines yung pinatawag mong yung tawag nyo? Mentong herd immunity? Hindi herd immunity Ang tawag ko personal herd resistance. Herd resistance. Kasi parang natutuklasan na natin walang immune. Walang 100%. So resistance. Resistance. Anyway, back to you. Tapos doon naman po sa sa issue po ng CPP-NPA. Ang CPP-NPA kasi including the NDF, marami ho talagang tentacles yan. Even church, may it be Catholic side or may it be the Protestant. Ang Protestant, maraming sekta ho I kind of understand that because I'm from the Protestant side, no? I'm born again Christian. May maraming dyan marami silang tentacles. Kaya lang, ngayon lang po yan napapag-usapan. At ngayon lang po nagkakaroon ata po ng confidence ang ilang membro ng churches, hindi lang kasi isa marami, no? Na magsalita na church should denounce
Yun nga, yung CPP-NPA. Kasi totoo din naman, hindi naman kasi nasa legal na pamamaraan na ang ginagawa. Most of na ginagawa nila, medyo may terorista na ang dating nila. Terorista talaga ang classification. So, mas ganun po. Kaya, dapat lang. I think, dapat lang. Sa panahon ngayon, wakasan na yan. I mean, kaya ang pakiusap ko nga dyan sa mga nasa taas, bumaba na kayo. You be part of the mainstream society. And kung meron kayong hinaing sa ating gobyerno, ilaban natin siya in a way na gumagamit ka ng tamang paraan at hindi yung dahas. Kasi at the end of the day talaga, dahas, walang patutunguhang mabuti yan. So yun, mas ganun pa. Kaana, yan mensahe para dun sa mga sincero. Yung mga kumikita dyan. Yun yung problema. Yan ang problema. Okay. Malaking problema. Shall we go to Ado na muna? Or... Opo, tapos mamaya naman po. Opo. Yan kasi mga protestante at UCCP, karamihan mga evangelicals nandyan mainstream wala na sila makuha members doon sa mga kaibaba. Kaya umakyat sila sa mga bundok. Kaya itong nire-rescue ngayon ng Armed Forces of the Philippines, mga indigenous people ay karamihan taga-bundok. Mabigat na history yan Sabi nung isang kausap na si Jimmy Manlasayan hindi naman kami taga-bundok Yun nga lang, nung dumating mga Muslim, inalis kami sa dalampasigan. Nung dumating ang mga Kastila, tinula kami papasok hanggang sa mga burol at so on and so forth. As development went on, hanggang umakyat na sila na umakyat. So doon sila ini-evangelize ngayon. Nagkakahalo na yung ideolohiya na yan. I suspect nagsimula yan sa coexistence kasi hindi sila makakakyat sa taas kung walang permiso mga taon labas. And now it has become a way of life. And now it has boomerang on this religions. Yan ang nagiging problema. So it's about time na dumalik na rin sila sa mainstream ng balik-loob program ng gobyerno kung saan ngayon lamang po nagkaroon ng pagkakataon na kayo ay makabalik sa lalo-lalo na yung mga hanay ng mga hindi naman mga leaders, no? Kundi mga ordinary cadres, mga members lang kayo. Bukas ang pito ng gobyerno through the balik-loob program para kayo ay maibalik na sa new normal ng inyong buhay sa lipunan. Yeah. Ado, may tanong lang na nais kong sagutin dito galing kay Joel Velasquez. Tanong niya po, Good PM Mentong, ano po ang rare earth? Ito po galing sa lupa, na minimina po natin. At ito po ay maraming elemento yan, maraming pangalan din. Tulad ng, ito ang una-una, yung mga gamit na importante nito ay yung mga ginagamit natin sa cellphone natin, sa electric car motors, sa jet engines, sa military jet engines, lalo-lalo sa satellites, sa mga laser. And maraming hindi pa natin naririnig sa ordinaryong mga diskusyon natin. Let me try to get some names. Ito, ayan. Kaya nakakasindak yung mga pangalan. Lanthanum, cerium, praseodymium, neodymium, promethium, samarium, europium, etc. Marami po yan. So it's lumped under the term rare earth. At lahat po ng electric components ng moderno po ay meron pong mga elementong ganito. Kaya po halimbawa ang Estados Unidos na problema sila sa relasyon sa China. Dahil yung mga kailangan ng Amerika para sa kanilang eroplano, sa jets, sa kanilang mga telecommunication, satellite sila, ang pinakamalaking may mina nito ay ang China.
halos 80 o 90% of the world supply of rare earth nasa China. Meron pang iba tulad ngayon na mabubuksan natin ng China at kasama po siyempre ang mga Taliban o ang Afghans dyan sa Afghanistan. At isa pang lugar na maraming rare earth na hindi pa nabubuksan ay North Korea. Kaya po mapapansin natin sa kasaysayan ng Amerika, ano bang inuunahan nila lagi, pinapasukan? Dati langis, Middle East, Saudi Arabia, di ba pa? Ngayon, yan, pinapasukan nila. Yang Bolivia, isa yan. Yung North Korea, gusto nang sakupin. Yung Afghanistan, yan ang hidden agenda nila dyan. So, yan ang halaga po ng rare earth. Let me move on to some of the other items and get back to Maestra Ana. Itong next item po, PAGCOR Chief, over half of POGO's closed left Philippines for Cambodia, Vietnam, and Laos. So ang tanong ko sa inyong dalawa, Maestra and Maestro, yung ba kailangan nating akitin ulit sa Pilipinas na makabalik dito sa krisis ng ekonomiya po natin, naharap po natin, babalik ba kaya sila? And Kaana, yung nabanggit mong Facebook fact checkers na gustong imbestigahan ni Mike Defensor at ng iba pa sa ating legislatura, ito ay ulat ng Reuters. Philippines complains Facebook fact checkers are biased. Ito ay ulat ni Manuel Mogato na alaga din ng mga Amerikano. And later on, we'll go on to discuss the U.S. intelligence report on the COVID-19 origins. That will be the next main topic. There is a final topic later on, Maestra Ana and Kado, that is historical. Ito pong release ngayon ni Sirhan D. Sirhan. Baka si Kaana, hindi mo nakilala itong si Sirhan D. Sirhan. We'll give you a background later on. Makikinig ako. All this happened before you were born. Yung assassination ni Robert Kennedy. Ano ba totoong nangyari dyan? At ngayon po, yung assassin, yung bumaril po, mabibigyan na ng parole after how many years na? 1965 pa po yan no? And there are many questions about that assassination. Okay, so let's go back to that, to those items that you may have wanted to add some comments on, Maestra Ana, and this PAGCOR POGO issue. Yung sa POGO ho, kasi yun nga mahirap dyan kasi sinensationalize yan ng mga senador na tulad ni Hontiveros, Pangilinan, Drilon. I am not sure about, pero well, kasama yun sila, may isang grupo lang naman yan na opposition. But I think ang pinaka-ano dyan yung pinaka-hardcore dyan na against POGO is Hontiveros, no? Siya talaga yan. Well, kasama niya yung kanyang mga kaalyado, which is the yellow opposition, no? Ang ano kasi dyan, ang POGO naman, legal naman kasi yan. Alam niyo po, mayroon akong isang kaibigan sa Facebook na biglang nag-message sa akin. Actually, hindi ko siya kilala. Tapos kaibigan, siya pala ay nagtatrabaho sa isang POGO. Pero legal siya na nagtatrabaho sa POGO. Legal din yung POGO niya. Alam niyo, tinanong niya sa akin, Ma'am Ana, bakit po ba kami pinag-iinitan ng mga tao ng mga senador, dito sa Pilipinas? Sabi ko, out of the blue, hindi ko siya kilala. Well, Chinoy siya. Sabi ko sa kanya, at magaling siya mag-Chinese, syempre. Sabi ko, yun nga ang problema, sabi ko, kasi parang nangyayari, nilahat nila. Hindi nila actually i-classify kung ano ba talaga dyan yung POGO na legit at operationalize naman sila, legit sila, at the same time, legal naman. May iba naman na probably talagang totoong illegal or may mga violations na nangyayari. Pero ang nangyari kasi parang nilahat mo, pag sinabi mo POGO, lahat masama. POGO lahat, walang kwenta. POGO lahat, illegal. Ganun hindi dapat ganun kasi ang POGO po, we earn a lot from POGOs. Pero ngayon, dahil nga dun sa crackdown, sa very bad publicity, I think, kung ikaw din naman kasi ang may-ari bakit ako magtitiis dito na para kaming binabato. Ilipat na ako sa ibang country, total doon. Pwede naman pala kami. 'Di ba? Ganun kaya lang, sayang. Kasi kung ang gobyerno sana, well, it's not naman kasi si PRRD, I think, is very
hindi naman niya ino-ostracize ang Pogo. Ang sinasabi lang niya, yung mga illegal at yung hindi nagbabayad ng tax, yun yung yun yung i-focus nyo at yun yung birahin nyo. Pero yung mga legal na maayos naman, hayaan yung mag-operate. Kasi nagge-generate yan ng pera para sa Pilipinas na kailangan mo ngayon dahil nga sa pandemya at ang ekonomiya natin medyo gahol at saka struggling. Pero wala Ganun ho talaga kasi kahit man akong investor ako, titirahin mo ako everyday ng titirahin. I'm very patient, tapos tira ka ng tira. Bakit ako magtitiis, di ba? I mean, I'll just go to another country and invest and I'll be happy there. Ganun talaga. Yun yung point din ni President nung kanyang Talk to the Nation. Ano ba talaga? You want investment to come here from China? Then bakit nga tino-ostracize ang mga to? Kasi totoo din tayo ang nanghihingi, tayo ang may need, pero tayo pa ang mayabang at tayo pa yung mahilig mangkutsa. Hindi naman kailangan kasi may mga regulations naman, may mga batas naman na kailangan mong pairalin. At kailangan mong mag-distinguish kung ano yung functional at nung non-functional, ano yung illegal at hindi illegal. Doon ka sa hindi maganda, yun yung tirahin mo. Ito medyo okay, at okay naman, legal naman, legit naman, hayaan mo. Kasi it brings benefits to the country. Yun yung point ko doon. Pero wala tayong magagawa, naglipatan na Well, ang tanong ko, Mentong, maano pa ba natin yung mga legal na mga nag-ooperate na Pogo, maaakit pa ba natin yung pabalik sa Pilipinas? Yun yung tanong. Kasi wala na sila umalis na Ang tanong dyan is, paano mo sila pabalikin? Paano mo sila akitin? Ano mo? Pain mo? Yeah, yung nung panahon ni Noynoy, ang ulat doon ay ang collection lang nila dito sa Pogo ay mga 56 million pesos a year. Samantalang nung panahon na ni Duterte, billion na po at ang target nga ay makakolekta ng 50 billion na taxes. Pero yun nga na nagkagulo-gulo dahil sinisiraan ng marami sa media at sa Senado at nagsialisa na nga nung dumating itong COVID-19 na dagdagan pang mga problema. Ado, before we go on to the other topics, anything you want to add here? Well, only in the Philippines. Tayo mga Pilipino, walang sariling bait Hindi ko maintindihan kung minsan Ang konsepto ni President Marcos sa mga economic zones ay para mabuffer yung labor sa labas na was already red infested. Mga onion-onion. Kaya nagtayo ng mga economic zones. Ano ba ang purpose ng economic zones ngayon? Wala naman. Kundi mga tax holidays. But in the true sense of the word, ang strategy dyan ni Blas Opre was yung mga taong nandun sa loob ng economic zone, ang labor rates nila negotiated para maka-akma tayo sa mga ibang bansa na mabababa ang labor cost. At bawal sa loob ng mga base na yan, sa mga economic zones na yan, ang mga union. Ang problema, napasukan ng mga politika na naman. Politics is poison, toxic to the Filipino. Talaga naman, nakakainis na. Ito lang makinig ka sa mga debating kaliwat kanan, wala namang mga nag-iisip. Mga parang bata nag-aaway, nagbibikirings. Hindi dapat ganyan Walang maturity. Mula sa matanda hanggang bata, ganon. Walang consistency. In fairness to Gordon, nung panahon niya sa SBMA, talagang parang nasa Estados Unidos pag pumasok ka dyan. Pumalit sa payo mo, ano ang unang ginawa ni payo mo? Halos paltan lahat ang empleyado ng SBMA at pinaltan ng mga maiitim na mga galing sa burong Mentong. Kaya alam namin nun pagka tao ni payo mo At tao ni Gordon. At wala na. What is Subic na? Wala na rin. Wala na rin balon. And the same will attack Cesa, will attack Clark,
Puro real estate propositions na lang yan. Wala kasi tayo consistency. Mga policies, libre sa ganito, libre sa gano'n, pagpalit ng administrasyon, hindi na pwede yan. Ganito, gano'n. Oh, ayun, si Payumo, ang dami ng gasoline station sa loob ng Subic, na bawal dapat yun, yung mga local gasoline stations. Kasi nga, ini-encourage natin ang import by other players. Wala na. Petron na rin ang nandoon. At puro kay Payumo. So, yan ang akin. Ha? Ngayon, hikayatin na naman. Madali lang bumalik yung mga pogo na yan. Dahil maraming Chino ang naghahanap ng easy money. Naghahanap din sila. Merong hard money, merong easy money, meron talagang niche yan. Madaling ibalik yung mga yan. Ang problema, handa na ba tayo? Kung sasalubong natin sa kanila ang mga Kastila at mga Amerikanong kaugalian natin, ha? Wag na natin sila imbitahin dito. Nakakahiya lang tayo. O yan, sa Laos, sa Cambodia, sa Myanmar na sila. Ano sa palagay ninyo ang sinasabi ng mga taong yan tungkol sa kaugalian ng Pilipino? Lalo na ang gobyerno na patumpik-tumpik, walang sariling utak, walang sariling bait. Which basically a system problem and a policy issue. Wala eh. Okay. Tapos puro personalan, kaliwat kanan, wala na. Mag-boxing na lang tayo. Agree ako kay Kaado. Ang politika natin ng lason. Yan ang poison. At kailangan linisin at ayusin po yan. Hindi lang sa corruption, kundi yung oportunismo. Ayan ang nakikita natin ngayon na naglalaro dyan sa Senado. Lahat gustong pumapit. Kahit anong mga issue na magagamit nila, kasabot ang media, palalakihin na wala namang lumalabas. Wala namang resulta, kundi yung kasiraan lang po ng ekonomiya natin tulad dito sa Pogo. Dito po si Gemma Muscat, sabi niya na mga basurang oposisyon ang nakakabwisit. Mga yan, dapat hindi na sila mamuno sa gobyerno. Lahat sila itapon na sa inodoro. Mas may pakinabang pa ang mga pogo. Kaya kaysa sa mga salot na mga senador. Totoo po yan kasi yung ilan libo ba? 50,000 ba? Higit 100,000 ba ang mga trabahador po dun sa Pogo? More than 100,000. Matagal na natin hindi na-discuss yan. Nakalimutan ko na lahat ng mga data natin no? So, ito tama yan. Itong mga senador, magkano kada taon ang inuubos nila? 300, 500 million. Anong ginagawa nila? Puro laway lang. Alam mo kami ito, Forma. Yeah. yung kali doon sa Baclaran, yung Harrison, pag tinuloy-tuloy mo yun, papuntang Tambo, Diyos ko, may industriya na doon ng mga Chinese restaurant, Chinese stores. Minamasama pa nila action yun. Naalala mo? Minamasama pa nila yun. Oh. Sa Amerika at sa ibang bansa, pag yan ay nagtagal na ganyan, gagawin Chinatown yan. Gagawin tourist attraction yan. At mamumuo dyan ng investment, dyan lilipat maraming tao. Korean town, ganun din, etc. Kasi positibo yung mga yun. Ang problema, hindi handa ang ating local government humarap sa mga yan. No? Kaya ang tingin nila, pag gagatasan nila ngayon yan, yan pala bigasan nila ngayon, which is wrong. Dahil napupunta, yung dati nating kuli-kuli, napunta sa yung dati bang Ermita, napunta sa Malate, dati Malate, napunta sa kuli-kuli, ngayon paurong na ng paurong. Yung mga vice, yung mga red zones, yun tuloy ang pumapagatpan.
Kung development mind ang ating mga local governments, kukup-kupin nila yan. I-enhance nila yan para doon sa kabutihang idudulot sa lipunan, doon mapunta ang grasya. Hindi sa mga bulsa ng mga local government, mga local policemen, mga local traffic enforcers. Oh. Yung abandon na ngayon, Mentong, yung kanto ng Mia Road, at saka ng kung saan nagko-convert sa Dewey Boulevard, yung coastal, abandon na. Wala na. Ang daming mga maliliit na mga Chinese businessmen in collaboration with some Muslim minorities ang nagkakalakal dyan dati. Kaya na naging bus stop. At ang dami-dami, maniniwala ka, Sus Mariose, it gave livelihood to many people and close to their homes in that southern area. Wala na. Itong sabi ni Lawrence Halpin, malaki daw ang sahod sa loob ng mga pogo para nasa abroad. Laking naitulong ni Senator Risa Amp. Ano ba yung Risa Amp? Anyway, sarcastic yung last remark. Let me see dito sa kabila. CLT, sabi, mga Pinoy mahilig talaga sa chismis at tuwang-tuwa sa madama na mga issue kasi type magpadala ng emosyon, hindi mga nag-iisip. And amp is amputa. Amputa pala yung amp. Sorry. Okay. Okay. Before we move on to the next issue, huwag po natin kalimutan yung isa pang importanteng issue, yung tungkol sa Facebook. Yan. Yung nasusunod naman talaga. Kasi importante po yung Facebook issue na yan, lalo na ngayon. Dahil nga po, talaga namang, it affects everyone especially yung hindi kaalyado ng opposition, no? Kasi ang dami talaga na mga kaibigan ko, ako mismo, kayo mismo, experience yan, na out of the blue, naka-track down yung mga accounts, tapos wala, community standard, wala ka namang ginawang masama. Hindi ka nagmura, hindi fake news ang pinost mo. You actually post your own article na sinulat mo na well researched. Just because it's ang content ng article is something na nagsasabi ng totoo at na-expose sila, especially when you talk about the South China Sea issue. Ako, yun ang experience ko Putulin na, ika-crackdown, isususpend yung account mo para masuspend din yung initial source ng article. Mapuputol talaga kapag shinare mo kasi, pag yung account mo ang sinuspend, lahat ng na-share, tutol yan, mawawala. Ganun So, this is really crazy. And I think it's high time, yun talagang dapat pagtuunan pansin ng Senado at ng Kongreso in aid of legislation. Kasi yan, kapag nakita mo may problema, pwede kang mag-legislate kung paano mag-behave ng matino ang Facebook Philippines. Hindi ko sinasabing Facebook worldwide, Sinasabi ko Facebook Philippines at saka yung mga fact-checker. Bakit sila yung fact-checker? Yes. For example, Rappler, sila mismo ay nagpo-propagate ng fake news mo and most often than not. I'm not saying every day, no? But I'm saying ang daming case study on that. Yung isa, si Secretary Galvez sa Talk to the People ni PRD, sabi niya ang report daw ng Rappler doon sa pagpa-flagging ng COA may mali. Bakit? Tapos yung fact-checker mo isa sa kanila? My God! Anong klase? Come on, give me a break, Maestra, that gives me an idea, no? Makaraan ng ma-establish natin yung one-click sign up doon sa petition. Petition tayo on that. Gawa tayo ng petition on this sa Facebook. Yes. Yun, okay. Yun yung gagawin natin. Kasi this is very important. This is issue of freedom of expression. Kung democracy lang ang pag-uusapan, that's basic tenets. One of the basic tenets of democracy. That's fundamental freedom. Ang kino-constrain nila, hindi isang tao lang. Okay, sana kung isa ka lang, dalawa, tatlo. Tulad ko, naban ako dahil nagamit ko yung salitang stupid Americans. No? Naban ako. Hindi ba? Kung murahin naman nila ang Chino, murahin nila ang mga Negro, kung ano-ano mga sinasabi, hindi nababan.
Ako nalagay ko lang stupid American sa bana ko. Anong klase yan? But anyway, Article ko lang ha. Sinulat ko, pinublish siya ng ASEAN Post. It was shared. Tapos biglang i-cut ka, tapos ngayon hindi, suspended ka. Hindi ka makapag-post, wala. May mga pages akong minamanage na hindi makapag-invite dahil suspended. Ang tanong, bakit? Community standard? Ano community standard? Hindi ko maintindihan yung community standard. Ana, Opo. total nasa technology kayo eh. Mag-collaborate na lang tayo, magtayo tayo ng Gawa tayo sa connection with WeChat. Oo nga, yun yung Magtayo tayo naisip ng ko. WeChat Philippines. Something like that. okay, may paalala sa akin dito si Kadyo. So thank you, Facebook supporter Zyron Mopera Watendor. Magtayo tayo ng WSP. Walang salim pusa. Okay, maganda yan meron Okay. isang paalala dito, may note, YouTube membership on our channel is now online. Pwede na po kayong sumali sa YouTube membership natin. Support the channel by clicking the join button. Makikita po ninyo the join button and on YouTube, no, dun sa YouTube. And may suggestions dito na ito maging channel natin, mga members, sa pag-exchange ng mga items natin. Halimbawa, itong VCO nasal spray, mga members ang pwedeng makauna, makakuha po nito. Okay, we'll make plans along that line. Meron din kasi dito tanong na gustong umorder ng nasal VCO spray, di mo daw, no? So we will fix this up, kasi nga talagang importante na itong nasal spray na to. Kahit na yung mga bakunado, nakakahawa pa rin sila. Oo, nahahawa pa rin sila. So this nasal spray is the last line of defense. Okay, meron pa ba dito mga kailangan mabasa po natin? From Ronnie Lim, good evening po. More power to your program, Mentong. Feeling magaling si Gordon and Lacson, a former fugitive, wala namang maitulong sa bayan. Yung Red Cross niya, panay ang singil sa Pilipino sa COVID test. Okay. So I'll move on. Kaado, sa Facebook, you have anything to add? Well, yun lang, no? I think it's a breach of our freedoms. And an insult. Dahil yung mga tao na yan, yung isa nga dyan, convicted na ng lower court eh. Ha? Hindi ko nababanggitin ang pangalan. Ha? Hindi ko nababanggitin ang pangalan ni Maria Ressa. Naka-appeal ngayon ng ang kaso. Ang Vera. Yung Vera files na yan, dapat may magdemanda na rin dyan eh. Para ako sympathetic. Okay. Sympathetic sa babae yan eh, dahil may sakit eh. Pero wag naman ganito. Ha? Freedom, human rights, press freedom. Facebook lang eh. Balyado ka na. Okay. Si Francis Gutierrez sabi, big kiss na tayo, wag na Facebook. Well, we'll plan it out, no? Pwede din tayo magbukas ng ating space dyan sa VK. Si Hirashita Dolores, sabi niya, yes, ako din. Po, before, penalty ng 3 months, bawal mag-comment daw. And from Noel Manaig, good PM po, hindi ko din masisi ang gobyerno ni Digong kasi mahigit na 30 taon na bulokrasya ng Dilawan ay nakatanim na sa gobyerno at hindi madaling i-overhaul sa loob ng 5 taon. Totoo yan. At mag-WeChat na lang daw tayo. WeChat. Now, that's another alternative. Okay. Okay, our next topic after this Facebook is this 2 items that I will put together. No? Okay, 2 items. Number 1. The new U.S. intelligence report doesn't provide definitive conclusions on COVID-19 origins. Kasi nung Mayo 27 Mayo 27, si US President Biden utos sa kanyang intelligence organizations and agencies and community na imbestigahan ulit yung sinasabing virus, yung Wuhan virus daw.
At mukhang gusto nilang palabasin na Wuhan virus talaga na galing sa laboratory leak ng Wuhan Institute of Virology. Kaya nagprotesta ang maraming Chino, ang Chinese government, nagprotesta sa politicalization ng WHO at ng virus origin in tracing investigations. Pero pinipilit ng US, binigyan ni Presidente Biden ng 90 araw ang kanyang mga intelligence agencies na siyasatin ito, intelligence work, investigation, ng hack nga pa din ng computers ng Wuhan Institute of Virology ang US. Pero tapos na po yung 90 days itong Setyembre, itong katapusan ng Agosto, at ang resulta po, bokya. Wala silang ma-report na conclusive. In other words, hindi nila alam kung saan pa rin nanggaling yung virus na yan at hati po ang intelligence community ng US. Yung kabila, sabi, walang katotohanan yung lab leak, lalo-lalo na sa Wuhan Institute of Virology, walang basehan yan, walang katibayan yan. Yung kabila, pinipilit na kailangan tingnan yan, and so on and so forth. Suma total, mukhang talagang yan din ang next article ko sa Sovereign PH na siguro bukas masasubmit ko na. Nag-i-smoke screen itong si Presidente Biden. Dahil sobrang maraming ebidensya na sa US kumalat na po ang COVID-19. Hindi pa Disyembre ng 2019. Wala pang December 2019 as far back as April, May, June, July, meron ng COVID-19 sa kanila. At the next item will prove this. Ito galing sa US mismo na National Institute of Health. Hindi po ito media, hindi po lang reporter ito, hindi lang intelligent. Ito ay galing sa kanilang National Institute of Health. At ang headline po dito na nilabas ng National Institute of Health mismo, ito, NIH study offers new evidence of early SARS-CoV-2 infections in the US. Galing na sa National Institute of Health ng Estados Unidos yun. Ito po, babasahin natin yung important part. A new antibody testing study examining samples originally collected through the National Institute of Health's All of Us research program, so importante, found evidence of SARS-CoV-2 infections in 5 states earlier than had initially been reported. These findings were published in the journal Clinical Infectious Diseases. The results expand on findings from a Center for Disease Control and Prevention study that suggested SARS-CoV-2, the virus that causes COVID-19, was present in the US as far back as December 2019. So galing yan sa official findings ng National Institute of Health and Estados Unidos. So ayan po ang next item na gusto nating suriin. Kaado, Ana. Ado muna kasi linya yan. Pwede ba i-recommenda nyo ako ng honoris causa dahil sa libro ko? Okay. Yeah, you could really consider. Additional publicity yan kung kailan pa ako tumanda, saka pa ako naging useful to international community. Well, the new 40 is 70. So parang mga middle age pa rin tayo. Si Kaana, nasa kindergarten pa. Nasa teenager. Teenager. Pero suma total, mukhang babalik sa fourth district talaga ang investigation. Yes. Sooner or later. Si Kaana, go ahead. Kasi naman po simple lang. Ang ko nga dyan bakit ba pinaiikot-ikot, pinahihirap yung madali? Kasi actually, napaka-simple lang naman yan Imbestigahan mo lahat ng labs sa lahat ng bansa na mayroong initial na nakita na coronavirus, sabihin na natin in general, para makita mo kung saan ba talaga nagsimula yan. So, ibig sabihin, countries, lalo na yung mga members ng WHO, which is ang US is part of it naman, has to open they have to open their borders, no? And allow independent investigation.
lahat fair. Nag-open ng China, edi mag-open din ng US, mag-open That's yung right. Italia, mag-open yung Japan, mag-open yung France. Kasi ito yung mga countries na may nakita eh. May mga na-report. So, bakit yung natatakot, di ba? It's a win-win situation eh. Pag Yes, and nakita, di ba pag nakita na dyan pala nagsimula sa inyo, yes, probably, well, what can we do? Kasi ganun talaga. And Kado, I think the important issue now at this time is napipigilan ng WHO team na gampanan yung kanilang pangako na mag-iimbestiga na sila sa iba't ibang mga bansa na merong mga maagang indikasyon Yes. at ebidensya na merong COVID-19 doon sa kanilang mga bansa. Nag-volunteer naman ng Italy, France, at saka Italy, France, Spain, yung tatlo sa Europa, no? And Japan, may information din. 2019 pa meron na. At ang US mismo. So, bakit pinipigilan? Kasi nga, may tinatago itong sila Biden. Siguro si Biden, na-discover niya nung presidente na siya, na may kasalanan palang malaki ang Estados Unidos sa mundo at sa sarili nila. But of course, sinasabi ko, baka lang ito. Kaya kailangan buksan ng investigasyon and hinihingi ko ang suporta ng ating audience na pag ready na po yung one-click sign-up, please encourage your friends and families to sign up para umabot na tayo ng mga libo-libo dyan. Kado, for you, and then we'll go to the next item. Anything to add? Kung wala na, we'll go to the next Kasi, item. baka yung kontribusyon ng Amerika sa WHO ay hindi pa napipirmahan ng cheque. Baka in the process, under processing. Under processing pa yung pera. Pero masisira dito ang WHO pagka hindi sila nag-agad. Oo. Masisira sila rito. Pati yung mga World Health na ganyan, magkakaroon ng regional. Maniwala ka. Magkakaroon ng mga regional alliances sa mga scientists. Okay. At So we saka have- kukuha ng WHO. We have to move on. It's now 7:58. Now we have two last items. The next item, briefly lang po, iuulat ko lang kung gaano ka-importansya ang ka-importante po ang China market. Kahit ang Britanya po na pinipigilan ng Estados Unidos na tumanggap ng Chinese students, sarhan na yung mga university sa Chinese students, ginagawa nila sa American. Sa Inglaterra po, sa Britanya, ito po ang huling ulat natin galing sa Mail Online, August 29. September 1 na palang update po nito, September 1. Bristol and Exeter among Britain's top universities chartering planes to fly in 1,200 students from China to claw back 1.3 billion pounds in overseas fees. Wow! Kado? Pounds. 1 Pounds. billion pounds. Pounds yan, times Hindi One- dollars Mataas. yan. Oh. Mataas So, yan. mas mataas yan kaysa sa dolyar. So, aarkilan ng mga eroplano ang Britanya para sunduin ng mga Chinese students galing sa China at dalhin sa kanilang universidad. Ganyan po. Kaya po dito sa Pilipinas, merong boycott China. Mga torpe, merkado yan na pagkakakitaan. Tapos kaganyanin. Di ba? Hindi bali kung mayaman tayo sa China o Mas mayaman. naglulumpasa yung maraming kabansa po natin sa gutom. Ano ba kayo? Di ba? Okay ako dyan, Mentong. Huwag lang sa Canada. Kasi ang Canada, nagpo-political prisoner sa mga Chino. Iwasan ninyo Canada, mga kabansa. Okay. Akala ninyo safe kayo dyan. Yan pa mag-extradite sa inyo sa US. Katulad ng ginagawa niya dyan sa Huawei lady. Okay, and then finally, last item po is a historical issue, which again, when it comes to history, there is some value from us old folks, so that we can bring to you what we learned in the long period of history na we personally experienced. Kasi po, itong nakaraang 28 ng Agosto 2021, inaprubahan ng board sa judicial board, or I don't know what they call it, parole board sa Estados Unidos ang parole, yung pagpapalaya
limited freedom ng assassin ni Robert F. Kennedy, ni si Sirhan B. Sirhan. Sa ika-16 na pagsubok na humingi ng parol, binibigyan na parol. Ano bang assassination po ito? Itong si Robert Kennedy, kapatid ni John F. Kennedy na presidente ng Estados Unidos, na napatay noong 1961, no? Correct my dates if I'm wrong, no? So, na-assassinate din yung kuya, panganay na kapatid nitong si Robert F. Kennedy, si John Kennedy, na presidente sa Dallas, Texas, by an several bullets of an assassin, si Oswald Lee Harvey Oswald ang pangalan. Lee Harvey Oswald. No? 1963 yan, Mentong. Oo. And si Lee Harvey Oswald napatay din ng isang mafioso daw, Jack Ruby. Jack Ruby. I'm recalling this from memory, I did not review the history. So ang suspecha doon sa assassination ni John Kennedy, hindi po pinagbintangan nila si Lee Harvey Oswald. Nasabi nila isang Cuban agent, Russian agent, hindi naman totoo. He was really a CIA agent sent to Russia by the CIA, pero namanipula na paggamitan bilang fall guy dito sa assassination ni John Kennedy. And maraming storya, including yung mga dalawang movies na ata ni Oliver Stone tungkol sa John F. K. assassination, which if you are interested, which you should be, to watch it, you can watch it on YouTube. Ngayon, in mga 4 or 5 years later, si Robert Kennedy, itong pinag-usapan natin ngayon, nakakabata na kapatid ni John F. Kennedy, ay tumakbo na rin para sa pagka-presidente ng Estados Unidos with the same issues. By the way, si John Kennedy, may controversy kung bakit siya, kung sino pumatay talaga sa kanya at bakit. Ang conspiracy theory na mukhang ang totoong nangyari, siya ay pinapatay ng kombinasyon ng deep state ng Estados Unidos dahil sa kagustuhan ni John Kennedy na umalis na sa Vietnam, tulad ng pag-alis ng Amerikano ngayon sa Afghanistan. Pero ayaw pa ng military-industrial complex kasi maaga pa noon . Sa first term lang, of course, John Kennedy had only 1 term. And tumagal pa ng 15 more years after John Kennedy's assassination, yung Vietnam War. At yung mafia, kombinasyon ng CIA and mafia. Ginamit ang mafia dito. Kaya nga lumitaw yung pangalan yung taong si Jack Ruby. Bakit involved ang mafia? Kasi itong magkapatid na mga Kennedys po ay ginamit ng mafia sa kanilang kandidatura, sa mga ibang illegal business ng tatay nila John Kennedy, si Joe Kennedy. So mahabang storya po yan pag-ipursu natin lahat. Anyway, dumating sa kandidatura ni Robert F. Kennedy, siya ay nagpangako daw na papagpatuloy ang supply ng arms sa Israel and so on and so forth. Pero galit pa rin ang mafia dito kay Robert F. Kennedy sa mga kasalanan sa tingin ng mafia nitong pamilya sa kanila dahil inapi sila subalit samantalang ginamit naman sila sa mga activities ng pamilya. So, ginamit si Sirhan B. Sirhan na siya mismo ang nagsabi, hindi niya alam kung siya bang gumawa. Parang drug siya, parang ginamit siya. That's why I reproduced this 2019 report ng Washington Post. At ang headline dito, CIA may have used contractor who inspired Mission Impossible to kill RFK, and new book alleges. The book is by Tom Jackman. And isang very, very interesting part here is this. Hinighlight ko dito. Chief among the evidence is the autopsy ni Robert Kennedy, finding that Kennedy was shot point blank in the back of the head while Sirhan was in front of Kennedy, yung na-convict na assassin.
nasa harap siya, bakit yung bala sa likod pumasok? So, very clear evidence that this should be a questionable conviction of Sirhan Sirhan. Witnesses at the scene of the shooting were adamant that Sirhan never got close enough to fire at close range. He was pinned down by a hotel maitre d' after 2 shots in front of Kennedy and emptied the rest of his 8-shot pistol while he was held down. Now, 8-shot ang pistol niya, pero sa ibang mga detalye po rito, mababasa din ninyo that there were 9 shots. Saan nanggaling yung isang extra shot? So maraming questions dito. And I thought this was an important historical story kasi nga po, para maintindihan natin kung anong character ng US society and US politics and US crime. Pati presidente nila, pinapatay po nila, napapagtakpan po yan ng media nila. Nakaraan na halos higit 50 taon na po itong assassination. Tama ba? Higit 50 na nga, no? Hindi pa po malinaw kung ano talaga ang conclusion. Tulad ng 9/11, September 9/11. So I put to rest this story for you to think about. No? By the way, thank you from Imelda Sangalang, 397 pesos. CAS, Canadian dollars po ito. No? Thank you very much again, Imelda Sangalang. I don't think the first time she has donated. Thank you very much. So, final reaction from Maestra Ana and Kaado. Kaado muna, no? Before Maestra Si Kaado Ana. muna. Kasi si Kaado might recall some more things that I did not add to my story. Kaado. Wala na ako idadagdag doon sa detalye na yun. Ang opinion ko dito, personal impression ko dito, right or wrong, pinatay talaga ng deep state itong 2 taong to. Masyado maraming detalya. And hindi lamang doon nakikita ang pagka-violente ng mga Amerikano. At saka may sinasabi sila tungkol sa mga kalayaan, hindi naman sila sumusunod sa mga sarili nilang prinsipyo. Katulad nito, ang issue rito is simple na lang whether Sirhan will be a continuing danger to society. Kasi the guy is 77 years old. Ngayon, kung hindi nila papatayin ito, bakit hindi nila pinatay? Death sentence to Bakit hindi nila in-implement? Tapos, kinumute nila, and now, by operation of law, Sirhan is entitled to parole. Pero hindi pa rin siya pakakawala ng mga Amerikano. Hindi pa rin siya pakakawala. Ang desisyon will still be reviewed over 90 days by the California Parole Board. It will be sent to the governor who will have 30 days to decide whether to grant it, reverse it, or modify it. Can you imagine that? Hindi sana pinapatay nyo na lang itong tao para tapos na. Kung talagang kumbinsido kayo na ito talaga ang bumaril kay Robert Kennedy. Ang problema hindi may tama sa likod ng ulo. Kaya doubtful lahat So walang iniwan niya sa assassination nung bayani daw, yung Ninoy Aquino na sinelebrate pa nung iba nung August 30, National Heroes Day. Sino ba pumatay dyan? Si Galman? Hindi ako naniniwala si Galman pumatay dyan. Hindi rin ako naniniwala na pinapatay ni Marcos yan. Meron talagang nagpapatay dyan, part ng plano to destabilize, to introduce dissonance into our society para magkaroon ng regime change. And Ninoy Aquino knew that very well. Kasi sa statement niya kay Doy Laurel, 2 years na lang daw siya mabubuhay and he might as well have the best of it. So yan,
Maraming mga ganyan eh. Ang hindi ko maintindihan, dalawang Aquino na ang presidente. Hindi pa rin nila alam kung sino pumatay kay Ninoy Aquino. Aba. Walang iniwan niya kay Siran, walang iniwan niya kay Lee Harvey Oswald. Pagtatakip ng mga tao. Sana naman, ako prayer ko lang bago umalis si Duterte sa kanyang administrasyon. Halukayin niya, miski 1 linggo lang pag-aralan niya, and he makes an announcement to end this once and for all. Kasi masyadong divisive yan sa Philippine society. And the president should make a stand, make a formal announcement. Dahil may findings na yan eh. Dapat declassify na yan. Kung sino talaga. Yes. Good point. And now, finally, Maestra, your reactions? Sa akin naman, personal reaction ko kasi wala pa ako nung panahon na yan. Pero, ang personal na impression ko, problematic talaga ang demokrasya ng US. Why? Precisely because since time immemorial, sa pagbabasa ko lang din, yung mga ganyang incident, marami sa kanila yan. At kahit sa movies, makikita mo eh. I mean, tas messages na sinasabi. No? Problematic ang democracy ng US. Why? It's precisely controlled by the deep state at saka military-industrial complex / ng mga oligarchs ng US. It's not a democracy at all. No? Kasi it's supposed to be democracy. It's much more the powers in the people, in the hands of the people. Pero hindi naman ganun eh. Tignan mo, presidente nga nila na-assassinate. No? At saka, on the other hand, ang nakakatawa, yet they tried to export their kind of system to other countries. And look what happened to countries na yon. You have a classic example of Afghanistan, classic example of Iraq, classic example of almost all countries in countries actually in South America. And one more thing, our own country, for God's sake, until now, we have to wake up. And actually, I am in favor of changing that constitution na copycat ng Amerika. Ang magkaiba lang is sila federal, tayo federal, unitary, no? Unitary state, federal sila. Kasi hindi naman tayo pwede yun ang pinopropose federalism pero in a different sense. So yun yung sinasabi ko, the propensity and even the audacity to export their kind of democracy to other countries. At ang exportation is imposed not even through organic means, no, organic process is nakakaloka, Diyos ko po. So yun yung impression ko, no? Just even for one specific na kwento from history ni Mentong at Kaado. Problematic talaga until now. At tayo naman dito sa Pilipinas, yun naman ang pagiging proud natin. We're always proud that our system, our democracy is like a copycat of the US. My God, please lang, let's wake up and try to create our own system na fit sa kultura natin at sa ating tradisyon bilang isang bansa at bilang isang lahi. Hindi yung kumukopya lang tayo ng kumukopya. Yan, si Kaado, mayroon yan kasi yung malolos constitution niya na sinusulat. Andun yun, pag-aralan po natin yun. Okay, we've run out of time. Itong magagandang comments lang ni Lawrence Alpin. Sa bodyguard niya nanggaling ang bala, which is one of the theories I also believe in. May picture po na makikita nyo yung nasa likod ni Robert Kennedy na naka-uniforme, na may galaw na hindi mo ma-spelling eh. And from Sweet Potatoes Trucker, sabi, Kennedy case is like Ninoy history. Yes. Okay, well, we have to say good night na po, Kaado and Kaana, maybe one more comment, parang meron pa sasabihin si Ana. May ikitakabol ka lang. Tama kasi si Kaado. $1 million question yung pagkamatay ni Ninoy. 2 presidente na, nanay, asawa, at saka anak. I don't believe na hindi nila alam kung sino pumatay kay Ninoy. I think they know, but they're just afraid na kapag nalaman ng buong Pilipinas, mabubuwag ang sinasabing heroism ng mga Aquino. Okay. Feeling ko, kasi my God, kung akong presidente, tatay ko, of course, I will use everything in my power para malaman kung sino pumatay for my own peace of mind. Diba? Pero the way hindi ko alam nila the way we have seen
the way the family treated Noy Noy, the way the family has treated Ninoy, and we can Yes. conclude that they really don't care much about each other, di ba? Well, Kaado, Kaana, magpaalam na po tayo lahat. Yes. Maraming salamat po ulit sa ating mga kaibigan, mga kabansa at mga katropa sa palagi pong pagsubaybay sa amin at sana po ay patuloy nyo kaming suportahan at sana po ay nakakatulong po kami sa pagpapalawak po ng inyong kaisipan at sa pagpapalawig po ng mga issues na kinaharap po ng ating society po or ng Pilipinas po. At sa susunod po muli sa aming programa sa Sunday, sana po ay nandun kayo. Mag-ingat po tayo sa COVID. Medyo nag-ano na po. Ngayon po ay 13,000 I think. Diyos ko na, nabahala ko ng 22,000. Ngayon 13,000. Sana bumaba pa po ng bumaba. Maraming salamat at magandang gabi po. Kaado, Ganun din po sa akin. Magkita-kita tayo ulit sa Miyerkules para sa isa na namang nakakatawa, nakakainis, nakakapikon, pero harapin natin ang katotohanan sapagkat yan lamang ang magpapalaya sa ating lahat. Maraming salamat po. And salamat ulit kay Imelda Sangalang, 397.58 pesos or 10 Canadian dollars ang donasyon po niya. And paalala lang po, abangan po ninyo yung one-click sign up sa petition natin sa WHO. And susunod po dyan yung petition sa Facebook censorship. Yes? One last lang po. One last before we go. Josh, paki-flash naman ang aking invite, yung APPCU Media Forum. Ayan. So, okay, nakalimutan ko tuloy. Para sa ating mga kabansa, mayroon pong APPCU Media Forum. Andun po ang ating dalawang maestro at ako po yung magpa-participate din. Sana po ay mag-participate po tayo. Ipopost ko po yan sa aking wall at sa isi-share po. Abangan nyo po. That will be on September 6, 10 to 11:30 po. Zoom po yan, hindi po virtual po ang ating media forum po. APPCU is Awards for Promoting Philippines-China Understanding. Basta, I'll post it in my FB wall. Salamat! Okay, and si Kajos will find a way to bring this Zoom invitation to you. Siguro sa GPNR, Facebook at YouTube channel natin. Maraming salamat po and have a good week ahead of you. Take care. Double mask, which is what I do if you are very near very many people. And we'll soon have the virgin coconut oil nasal spray for you. Take care and take care of your family. Mabuhay po. Bye-bye. Bye-bye!